kayo magkapit. Hindi po. Sarap pala dito sa Perang Station. Pag-bumabag yun. Saan kayo? Ha? Tagot ko. Parang mga kababaan yan. Ano po ng ano? Sana ba? Oo! Bukuhanin kayo? 300 ang isa. Bakit buhatin mo? Bukuhanin mo 300. Hindi kaya ito banalan dito na. Tara! Wala akong magagawa. Dala kayo. Ayaw nila lumusok sa ano? Malalim dyan eh. Malalim pa ba? Sa lupang ka mapunta. Sorry ma'am! Hindi na kaya. Alam niyo ba? Dasma lang to, dasma! Ay, doon na lang tayo para di ka mahirapan. Kapit mo kayo, kapit. Magtulungan mo ba? Hindi ko na kayo kaya, alis na ka. Hindi kaya dyan, malalim. Malulupog kayo dyan. Wala, iniwan siya sa upuan. Kapit mo kayo, kapit dyan. Tayo tagal na po yan. Wala na tubig na. Bilis, bilis! Mabilisin mo pa. Makulit ang bulso natin, dali. Sige, basta mabilis! Kapit mo kayo ha. Hindi! Ano tayo yan? Grabe na yan. Tayo na yung kulukpan. Ng aircon. Kaya mga ay mag-aircon. Basang-basa na. Salamat, nakasakay na tayo. Sige, kasi wala na dito.
lalo sa kalaw na. Mana niya pag ginatong lumibot. Dapat lalo sa kalaw. Lumibot. Terkumang. So, tara. Jason Secret. Kadang yun na kuana ini naman ibubusin naman na. Ano ya? Oh. Grabe. Lasma! Lasma! Bar, ulo, sayang. Wala, tupos na. Wow. Bukas na pare. Bola. Sudah mo pilax mo doon. Hala. Ah, bola nga, oh. Manggampong. Onsay. Apa kayo? Ano sa litran po yan? Itong PWD. Basa na kami siya. Sa kalaw. Kanina. Alabang, alabang! 113. 113. Ginatog na peke, mama. Kaya! Na peke din. Tamaan ka. Hindi na po. Hari ko din.